hapot. Ano nga ning hapot na? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Mga tugang, standby muna Lowens at saka Anjanom. Apudang ko lang si Mayor Rosalta, may mga concern digi tungkol sa pag-issue kang letter of exemption. As in, ining travel pass. Ano talaga, sa apod baga, ang apod, letter of exemption. Tama? So mga iba, ang apod, subako apod, travel pass. Madali lang po. Clarifier ta. Paano ini? Sa Legazpian, may pinakadakol na movement. Mga tugang tungkol tabi sa issuance, mga tugang kaini na travel pass. Yaon digdi, nagtatrabaho, mga tugang an sa tuya, tabi na mga kababayan sa regional center. Apotong tada muna si Mayor kaini initially. Mayor Noel, good morning, tabi. Good morning. Yes, thank you, Mayor, ha? Oras po ngunyan. Kumusta po ka mo, Mayor? Salamat. Yes, Andy. Kumusta po ka mo, Mayor? Okay lang. Busy-busy kita sa vaccination. Oo nga, opo. Yun, bago po dyan sa mga... Hopefully, magarabot na sa mga allocation sa tuya. Yes, oo, okay. Yun, bago po dyan sa vaccination effort, inutong kong ano po ininahapot kan mga kababayan, tata. May bago baga pong linuwas na order ang probinsya tungkol dyan sa mga pag-issue kan travel pass and then so for letter of exemption, I mean, hindi po sa syudad ni Legazpi, nakakulong kaya kitang mga workers baga na yaon sa regional centers na luwas laog sa Albay o sa Bicol. Usually po, Legazpi ang nakakasakop kaan. Ano yung ang kontatabi kayo ni? Ang sa tuyang implementation, kaswapon kaya dahil ko na ako na nakapila dyan sa City Hall tungkol sa nagkukuha kayo ni? Yung nga ni, actually, Henry, Apo. ginibo ini kang League of Mayors, kang Albay, sa meeting ni COP. Ini nga ni, for prevention ini sa ining variant, ining Delta variant. No? Na nagkigo ba ki lockdown sa Manila, anticipate na maruluwas. Yes. Pero ngunyan baga, medyo dahil ka na makaluwas basta-basta sa Metro Manila ngunyan, di okay lang maglaog, pero ang pagluwas ata, medyo mahigpit. Iyo po. Now, digdi man sa tuya, nagkaigwa ka ni arrangement or sa wrong directive na ang mga within Bicol, digi lang ini sa Albaya, Yes po. kung alin Yes po. kang ibang lugar, dapat may travel pass ka to be issued by your respective LGU. Ngunyan, kung digdi ka sa Albay, maluwas ka, magad ka travel pass, takaipuan mo yung pagbalik mo. Yes. Sa border. Yes po. Yun na yun, so naging problema for the past 3 days, Henry, sa mga nagatrabaho sa regional center, Yes. as in, sa mga nagatrabaho man sa Naga, Opo. na balikan, no? So, ginibuan mi ini sa Legazpi na before ka ni magluwas ining letter of exemption na pinaluwas ni Governor kasahapon, Opo. na kami, nagibo man kami kipaagi na dahil na masyadong mag-crowded sa CDRMO, tayo bagang authorized to issue. Yes. Makatakot lugod, Henry, baka ilagod din ang punan kan Correct. bata mare na kita. Suro-suran. Dahil ng social distancing. Now, kami, kung halimbawa 5 days ka nagatrabaho sa luwas, ang expiry kang permit mo, 1 week man. Ayan. Okay. Mas madali. Actually, yan ang system. Kailan kahapon, nagpaluwas bago si Governor about letter of exemption or LOE. Yeah. Na kung ikaw na nagtrabaho, apor, agad ka lang kay letter of exemption sa mayor mo. Yeah. Sa konsey ng LGU. Correct. Oo. So yun yan ang sitwasyon mo niyan, kaya mapapawasan na yung pagiling ko. Oo. So ini palang tabi, yung resulta kang meeting nindo with the mayors, ano? Ini pigigibutan ko Sa niyan. primero. Sa primero. Oo. Pero yung letter of exemption, pinahabol ni Gobine, siguro, na raman ninda na grabe mo yan ang kuano, no? Lalo na digi sa Legazpi. Iyo po. Nakulong talaga digdi. Iyo po. Grabe talaga, nag-crowded talaga. Correct. And medyo nagreklamo sa mga tao. Iyo. Dumanata sa post ni Gob, nakulong ki negative duman. Oo. Although, sana masabutan ninda. Pero, yun nga nito, dapat talaga ilingon taman so anggulo na pirilahan baga. Yan baga po ni Presidente so pila-pila. Oo. Yor, di ba ka po? Sa vaccine, so, abo niya yan na ilang dakulo na pila.
Correct. Gusto niya karaskasan eh. Karaskasan ang pag-issue. Karaskasan. Dayon pwede mag-apply kan online tabi. Online ang application. Ining online ngunyan, okay na kasi na-route lang. Aha. Ilang, Henry, dahil pa mang ta nakakagamit ka ngunyan, dahil pa ta nangabot kay Maray dahil nagabot sa tuyang pinagabot sa tuya, 13,000. Opo. So 5,000 nga ni, ining 13,000, so pang 5 nga ni, maabot pa sa nata ngunyan. Ang 12,000 yan, pang second dose. I see. Okay. Mas bigay mo na ramalo yan sa L3C, nag-aabot Iyo siya po. ng 1,005, 1,000. Iyo. Di ba? Tapos may mga barangay pa, may mga mall pa. Oo. May mga everyday Henry na bako inigibuntang priority kasi second dose ini. Correct. Dapat makumpletuhan sila eh. Ng ining petsang ini. Mm. Kaya pasensya tabi. May masobra kitang diit. Siguro mga 1,000 plus. Pero Opo. ang instruction kang DOH, mga una, reserbahan na sa second dose. Tadi taram na Henry, kunwari maabot kaya ang second dose. Iyo. Kaya ang instruction mo yan, kung mataga di ka sa 13,000, Mm. 15,000, I mean, Oo. kung anong mataga digdi, na kaino ba, bangaon, yun lang ang itao, then sa pa nga itago for second dose after 28 days. Oo. Para may bagari pa siguro yun ano. Taba ka madili Na, si Maray. may- Lalo mga- problema. Sa mga QR code tabi, Oo. tamo ang priority ka ni. Iyo. Actually, yun, may naghapot sa kuya ka sa bago. Nagbabugak ng trial run kang Moderna, sa mga QR code, ang mga with comorbidity, ang priority. 300 man sa kaya trial man lang. Iyo po. So, ang gusto ba kang DOH, may tricycle, padjap, pinulaw katabi. Opo. Your angkon baga, ang Kaya ano ni... lang ito, tabi Henry, agawang ko lang. Yes po, go Pasensya ahead. kayo tabi, dahil ito pwede open dahil may trial run lang ito, nagpirili lang itang sector bra sa mga ibang QR code. So, Ayan. yung mga Oo. comorbidity. Mm. Naubos man tulos maghapon sa SM. Yeah. Trial lang po ito. Opo. So may mga QR code tabi yor. Kaya po rin ang maghalat ki apod o ano pong sistema ta? Tamay naghaharapot sa kuya eh. Dahil na siya nakaka-receive ki text. Actually, piga-apod ang sinda. Piga-apod na. Pero pwede mo sila mag-apod para mag-apod sigurado ka, masisimbang Oo. ka. Oo. Oo. Tamo niyan lugod yor na maski Pakita ko na lang lugod sa imo sa number ni Lati para diretso na kita. Ay, Tapos maray hindi- pa lugod. Abo, sa mga desidido talaga. I-forward sa Mag-text iya. na kay Lati para next week ta. Yes. Kaya ngayon talaga, Henry, wala man pa man talaga ngayon. Tadi pa kita 2 weeks na kitang dahil nakaka-first dose na formal Iyo. dahil puro second dose talaga. Iyo. So maski ko niyan normal daw second dose kita, di ba? Ini baga Henry na Johnson, ining Johnson & Johnson. 6,000 ini, alaga day man pwede sa mga non-senior. Correct. Oo. Ngunyan, tig-open sa A3, pero priority pa rin ang senior. Kaya kung may senior, sila pa rin mainot. Kaya po sa barangay, pasensya na may mga A3, day po kamo pwede pa inutunta, senior pa rin ang priority. Kaya man Ang pala ibig ano. sabihin, yung talagang pigatargetan mo yan. Pero wala kong nakahuro ng mga pwede senior. na mag-vaccine sa A3 kung dahil ng senior citizen. Ayan. Okay. So one dose ini mayor ano? One shot lang ini, di ba? Yung JJ. Oo, sa ngunyan, nakabaksin na kita ki almost 4,000 na senior citizen. Magayit man sa kwanta. Oh, very good. Oo. Magayit man sa performance. Pero yun ang target kita ang... mo yung ki 1,001 o 1,002, ilalako ta naman ini sa barangay. Ngayon aldaw. Ayun. Pero ang target at tabi yun na senior citizen sa Legazpi na mabakunahan. 16,000. Dakulon palan pa. Dakulon pa. Siguro mo yung nagalawag na kita sa mga 10,000 plus. Okay. Kaya nasa 2 days ago, sa report kang DOH, 54% kita. Yeah. Okay. Yes po. Nahiling ko po ito na report ng Tapos, DOH na ito. Pero mo yan siguro, baka mga going 65 to 70 kita. Yeah. Okay. Now, We're top right now in Bicol. opo. Oras tabi yun na mabuti ini na pang first dose ta na vaccine. Ano po ang advice ta po sa publiko? Ako napipil ni ang dakulo na po ang gusto magpabakuna talaga ngunyan. Actually, ang priority ta QR code. Okay. Kung ako Okay. talaga ang puton, unfair sa mga QR code, Henry. Oo. Opo. Hello, Mayor. Sandali lang Hello, Mayor. Hello. Ay, naputol. Madali lang po Hello. Ako talaga,
Sige, para arapo din nga ni kita na useless nga ya ang QR code man sana, kundi man sana tatawanan po ki prioridad, ano. So, ang dapat na inoton, mga tugang, so ano yan, so naka-QR code talaga, di ba? So may QR code, ang dapat na matawanan. Sige po, Mayor, go ahead po, duman about regarding sa may QR code. Yes. Teka na. Yeah, Yes, Henry. Kung ako, Henry, talaga, ang directive talaga is QR code muna. Nagsunod ito eh. Kaya po, sumanag QR code, pasensya ka mo. Nagkaigo lang baga kay Kansaro, nagkaigwang open sa L3C. Sabi ko kay mga nag-open. Nagkaigwa kay pag, I don't know what happened really, Henry. Aram mo na siguro sa nangyari. Opo. Na nag-open, nagkaigwa kay walk-in, no? Iyo. Sa ibang areas. Na sabi ko nga ni Henry, dawaan mga mayor kasi may meeting kami 2 days ago na Mayor Bico, Mayor Cachilian, even in Manila talaga, in Metro Manila, Henry, i-evade talaga, iwasap talaga ang walk-in. Pilikadoon eh. Kabus talaga doon may QR code. Kaya ngayon tabi, ang plano ta, pag may nagkarapot, ubuson ta kung na yung QR code ta. Yun. Suppose tayo maghabol, magpa-QR code man. Ano man siguro, Henry, so link, ano? Basta, Henry, so mga nasa QR code, dahil po ka mag-atit, pigi-imay mingon niya kung sisay na sumatatada pa. Kasi ba kayo nagkaparaksin na, no? Laro na sa mga senior citizen. Opo. Yun, may text po, Digdi. Continuous daw po ang pag-iikot sa barangay kantin para sa vaccination? Itabi. Last day mo yan kan Johnson & Johnson. I see. Pero Henry, dawa din ng Johnson & Johnson. Pag dakol ang vaccine magabot, ilalako tayo ni. Very effective. Siguro, Henry, sabay ito na sa mga A3, A4 sa barangay. Plano tayo ni. Taganin ba ko crowded? Mas magayon. Mas madali. Pero siyempre, may maisidong na tagan mga nasa QR code. Isidong ta po yan sa L3C as in sa mga malls. Yes. Medyo ako nagagad akong dispensa sa mga QR code. Nahirapan ito. Nag-aabot ko niyan. Johnson & Johnson, may donation nila sa Philippine government. May instruction talaga, may directives na senior citizen. Although 2 days ka, boss, binuksan nila sa A3. Pero kung may A2, naara mong dakulang A2, di ka maka-open sa A3 kasi di mo pwedeng iwalat sa mga senior citizen. Yun po kaya maligdig. Iyo po, oo. Sa Legazpi, dakol pa nagharapol. Pero ngayon aldaw, kung may mga sobra po kita, so A3, hanggang di po pwede ang A4 sa Johnson. A3 lang. I see. Okay. So, ini po sa A1, A2 hanggang A3, di pa po kita nakakaawas di gano sa kategoryang ini, basta-basta? Sabi, Henry? Sabi ko, gano'n di pa po kita basta-basta nakakahali sa kategory kang A1, A2, A3 para po sa vaccination? Actually, ang Henry, sa totoo lang, Henry, ano? Ang A2, sabi, malaw kita yung mga 70% to 75%. Okay. Isabit ko yan. Depende mo yun daw, baka mag-80 pa kita. Pero garo malabo pa, 70, no? Opo. Maray-maray ng performance yan. Even in Metro Manila, dahil pa man sila nakatingkan eh. Yeah. Yaon doon, mga 40, 30, 40 pa man lang, no? So meaning, we are one of the top right now. Opo. Now, countrywide yan, ha? Although may mga nag-80, pero diri ito nito, speak target. Depende kasi sa target, hindi. Kita lang kawan ng target na eh. Now, A1, may mga piapod na expanded. 1.8. Aram yan ni Malo, 1.9. Sa mga kapamilya. Kaya din nakakahali. Pero ang 1 point, ang talagang A1 tang frontliner, 100% na kita, Henry. Ayun. Okay. Ang A2 lang, then so A3 naman, pag paglubas kang DOH, so target ta, masalang ka nagpabaksin. Lumin na po. Puro na Henry may comorbidity. Dati mo mapili ni Gara, maira ka man. Iyo baga. Baday magkaipo ng certification. Kaipuan na resita or pwede na. Kaya sabi nga ni sa DOH, Mayor, alang kao na ang A3 mo. Nagagirok na, pinagulok na lang ako.
Kaya ako na kan may comorbidity. Sobra na nga nito, 100% na. kaya Henry, bigyan luwi-luwi ta muna. So ito, nababayaan ta. Iya, okay. Pero mga tugang tabi, Henry, sa butang ko, ako naugma ako na gusto magpabaksin. At akong pili pa sa na Henry, may pigidilingan ako nyan, pigalat ko lang supliran sa alinis sa India Oo. na vaccine. Pero siyempre, baka ang tao magkayanin. Tigil pa siguro kung mga dapat may EUA. Pwede akong bumakal diretso kasi difícil ini. Iya ba? Nagagamiton ka baga. Kaya may tigil bakal ako ngunyan. Pero nagka-clearance muna ako sa League of Cities. Kung pwede ini. Pero sabi daw, may mga LGU na nagbakal na. Oo. Nagkalima na. So, pigil pa kuhan ko muna. Pigil pa check ko muna. Opo. Ang aram kong nag-abot, although 10% na of their order, so Astra. Yeah. Yeah. So, dahil mo nataparan sa order, Henry. Ang bawa nag-order ka kay 50,000, na-deliver lang 5,000. Tapig so, order kaya, nag-abot 10 million, so nag-abot na Astra, 1 million lang. 1 million. So, tig 10% lang. Yes. Ay, iba kung nadadangog na ibang nag-abot. I don't know sa iba kung so Pfizer, da ipa man, Moderna, da ipa. Ining bago mo niyan sa COVAX, so Novavax. Yeah. India Ay, niyo kung yun, may mga bulong na nagluwas, pero siyempre pasiguro kita kaan. Iya po. Although available, pero kay po may clearance dahil nga ni it should be ano ito it's a three contracts dapat between government, city and the supplier. Opo. Okay. Kuwan po ako may mga hapot kaya digdi tungkol sa paghanda kang syudad sa Delta variant. Kumusta po ang preparation? Yeah. Data medyo delikado ining sitwasyon na yun pag may nakalaog po digdi. Yes. Henry, ang ibig pa lang sabihin, Henry, kang contract, tripartite. Tripartite contract. Yeah. Okay. Anyway, sa variant, Opo. Henry, yun ay yung mga preparasyon ta, no? Araw mas na, Henry, bago kita lumanggulo sa curative, araw mas na capability ta, di ba, Henry, ang BRTTH. Yeah. Bago pa nga ni Delta, Henry, Paano na? nasukpay na, talagang Correct. grabe na. Minasok pa yan. Ang depensa tango niyan, kaya nga nagurulay kaming mayor, asin sa BIATF, preventive kita. We have to protect yung border. Sabi nga ni border control. Opo. Yan muna ang pinakapagiling kong depensa. Ta kung makalawag na, pararapot ako, Henry, di ako makasimbag talaga, Henry. Ta even Manila, even Indonesia. Siyempre, we have only sa hospital. Although nga banga ko na naman, pwede naman na COVID, pero kung worst comes to worst, iko-COVID ko naman yan. Kapos, total. Dektang magidi po eh. Yeah. Tapos yung mga oxygen, nagdagdag ako ngunyan, may mga, iguan ako mga trolley ngunyan. Anyway, nagpagay mo mga trolley, kargahan ka mga, ako yung kaso dumakol sa tent, May kaya ang oxygen, itutulak mo sana, kisal sa ulmuhan. iyo po. So, nagapasiguro kita, oxygen kasi ang critical niyan. Kadakalan based sa mga sa Indonesia, India, sa mga Delta variant cases, oxygen talaga lalo na sa mga senior citizen. Yeah. So, yun ang pigang data for the future. Pero we're not really very optimistic in terms of numbers. No? Kung hanggang pera ang kaya ta sa ngunyan. Opo. Depesilon magtaram. Although we have opened new isolation facilities. Pero yun na nga nini, Henry, so mga severe and moderate, we need medical attention. Like, ang moderate po, minsan kayo po nakaka-oxygen. So, di po na yung sa difficulty of breathing. Minsan, yun ang kasi sa mga senior citizen. Kaya pinagandaan tayo niya. So, in case na dahil man sana mangyari, ano ba kanina nangyari sa barko na abaganta, pag nagsaro kaya naging case, talagang ma-lockdown kita. Yun talaga, maigpit na po ngayon sa rong purok. Ano ka pigibo sa Metro Manila, igagranular ta talaga. Yun ang buong purok na yan, ila-lockdown ta. Iyo Or po. compound. Yun ang pigurulayan ta na gigibuhon ta in case na malaog kita. So gari granular lockdown tabi yung ipapasunod ta tabi ano? Yes. So dahil na kung dahil makontrol, laro na. Kung dumakul ini, mapupersa kita arugan sa Manila.
Iyan. Kaya ta pa daw yor tabi. Kita. Kaya ta pa daw pong mag-lockdown kita kibiyo halawig. Day na. Iyan no, dahil naman sustain na no. Sustainability ang problema ta. Buhay o pagkaon. Yan Yeah. ang problema ko niya. Yes, Pero yes. pagling ko naman, Henry, God, with God's grace sa tuya, Oo. ay man siguro kita maabot yan. Yeah. Pagling ko. Okay. Kuan lang talaga itong mga pigigibumipohon yan, na mga although difficile, protection ta po yan. Yeah. Opo. Yan ang mga letter of exemption. Kasi, nakulong kasi Henry nagralawag din na. Alit man sa ngayon akong naga. Iya po. Para ngayon ali ako dyan sa Aquano. Ito pala Oo. na alit ng Manila. Iya. Oh. Tapos, dahil may pigpundo ko ta sa bus, tamas mari ang bus, Henry, zero ang positive miduman. Iya po. approach. So bus Tapos transportation. sa paduman, nakulong kami na screen. Na dahil na nakadagdag sa Manila. Pati Yeah. sa bus paano, pigit-test me pa sa paluwas. Iya. Antigen 97% ang night. So nag-positive, yan sa nabi pasakay. Kayo? Dahil na makadagdag sa Manila. Opo. Nakatabang ining bus eh. Kung halion tayo we are again inviting trouble, Henry. Maparalig na naman sa mga kolorom. Iyo. Mas maray po yung Kairak basta ni monitor mga ta. kababayan tayo, exploit ini 3,000. At least kung yan, mabayad sila sa test, 450 digit sa city, duman sa Manila ata 600. Oo. O I don't know kung gulano duman. 800 pa ng duman, makaulit ka, manitag ka sa naki 800 na pamatay. Ayun. So continuous mayor ang bus transportation ta no? Manila to Bicol. Legazpi. Mapundo kita kasuhapon. Nagpundo. Okay. Dahil bawal baga magluwas. Ayun pala sa Manila ano? Sa Manila. Pundo kita. Oo. Kaya di man matagal ang bus tata. Ang pabalik na yung laog. Ang Iyo po. paduman ba yan? Ang paduman. Iyo po. Ang kadak lang pauli. Gusto ko ni kaulayon, Henry, na kung pwede, idagos, one way lang, pero garol sa competition kan mga bus Magulpi. operators, lugi sinda. Iyo. Kasi Henry, ang nangyayari kasi pag pinundo mo ini, maruluwas niya sa mga kolorom. Iyo gani yan ang pigihiling Ang kolorom, Henry, mahal, 3,000. Oo. So kung ako, sa man sana akong, sabi nga ni, tamang-tama sa nang kita ko, si sacrifice na sa test. Tatara mo kang driver, dahil nga ako magpa-test, digin test baga sa Manila, iabot na 1-2. Iyo po. So si sacrifice itong test, di dagdag naman sa 3,000. I see. Kaya kadakalan ka ng mga kulurom, nagkatarago ini dahil mga test, dahil naman kaya kan mga pasahero. Oh, so adalang garay tabi yor kun ibabalik giraray ining bus transportation ta no? After mapundo ka sa hapon? Oo. Siguro pag iligaw taon na kasi hanggang 20 baga ining Yeah, ECQ. sa Manila, correct. So 21 padagos naman yan. Ayan, okay. Yor, iyo man sana po unless na may pangapudang katabi sa mga Legazpi nyo tabi. Go ahead. Yes, tabi, giraray. So, QR code, alam ko mga malibong na ampay ko gusto naman. Talaga po, na magta nakakaero na maray ko niyan. Takulang sa vaccine, puro pong second dose. So, Johnson man or senior citizen. Pero po, nag-expect kita. Kaso hapon man, trial, 300 ka na. Mag-reward pa kita kaanay siya. Ang ginibom sa mga kanya-kanya na sa ng sektor. Tricycle, padya, nagpili kita din sa QR code. So may maabot na kita sabi, Pfizer, pigalat na pa yan. Na may freezer na kita baga, Henry. So sabi may tatawang kitang Pfizer, pagat punta yan. Yeah. Itatawta po yan sa QR code, I assure you. Yeah. Ang Pfizer po, para ding ribok, sabi nga ni Presidente, suma nagdesidido, QR code. Paparaputan ko po yan. Then, kung Sinovac, human. QR Yes. code man. Yes. Ang priorita. Opo. Okay. Mayor, salamat ang Salamat, bumaray. Tabi. Salamat, Tabi. Alright. Thank you so much. Mga tugang clarification po yan. Tungkol po sa mga kahaputan nindo, kahaputan niya to tungkol yan sa pag-issue po ng mga papeles para po sa magta-travel, mga tugang sa luwas sa Sinlaog kang probinsya, Kanal Bayan.